Nagniningning pa ang mga mata at in love sa isa't isa ang bagong kasal na si Mr. and Mrs. George and Jessa Fuentebella. 2017, unang nagkakilala. Baguhan pa noon si George sa pinagtatrabahuhan at nahihiya pa kay Jessa. Pero ang pagkakaibigan, nauwi sa pag-iibigan ng dalawa. Hanggang Nobyembre nakarang taon nang maisipan ni Jessa na i-next level na ang kanilang relasyon at nag-propose sa mismong kaarawan ni George. Surprise niya ako. Parang antinisik, i-blow ko yung candle. Parang siya, nangluluwa-luwa na siya. So sabi ko, anong meron? Tapos sinabi ko sa kanya. Pag nakita ko yung ring, doon umiyak na ako. Sinabi ko sa kanya, will you marry me? Ako na talagang naglakas ng loob. Isang matamis na yes naman ang sinagot ni George na aniyay naunahan lang siyang mag-propose ng kabiyak. Nito ngang June 12, tiyempo sa Philippine Independence Day, nagpakasal sila sa simbahan at opisyal na ngang June bride and groom si Jessa at George. June is a lucky month, month. And the month of marriage po. Po. Kaya we decided po na we got marriage this month po. Nag-come up kami sa holiday, yung June 12, which is Independence Day. Anniversary natin. June 14 yun. Ayon sa mga organizer at editor ng kasal na si EJ Pinolio at Alden Galyarte, pinakamarami pa rin ang nagpapabook sa buwan ng Hunyo at Disyembre. Dahil marahil sa goddess of marriage, si Juno, mas maraming naniniwala na pag nagpakasal sila sa buwan ng June, magkakaroon sila ng anak. They will be blessed with children. So, yun ang paniniwala nila. Umaabot naman ng 15 to 18 ang mga nagpapabook sa buwan ng Hunyo ayon kay EJ Pinolio. June talaga, then December. Bakit? Pero June ang may madami talagang wedding. June is month of wedding nga. Marami rin daw ang pumipili sa buwan ng Abril dahil mura ang bilihan ng bulaklak, pero mainam pa rin nila na kumuha ng wedding planners o coordinators para iwas abala. Noong panahon pwede pa, pero ngayon sa dami ng demands, no? Sa photo and video teams na lang, ang dami ng demand nila na hindi pwedeng ibigay sa kanila ng mga kapamilya at ng bride and groom kasi nakasalang sila sa kung anong trabaho nila. So, ang gumagalaw talaga dyan, yung mga coordinators. Pero kahit anong buwan ang kasal o kahit gaano kagarbo ito, payo ng simbahan, pinaka-importante digdi, iyo po itong nangingibabaw na pagkainaraguman. But sabihin, pun pasana sa kapinunan, linalang kan Diyos ang babae asin lalaki, tanganing magdakul ang mga tao. Itong inapod na to perpetuate the human species. Sa kumayong pagkainaguman, day madakul ang lahi kan mga tao. So, ngunyan man, ang sa toyang pagirumdum lang na importante ho na seryosohon ang formation kan magkainaraguman. si George at Jessa, bukod sa paniniwalang maswerte ang buwan ng June para sa kanila, sinasabayan nila ito ng dasal at pagpapacheck up sa doktor para sa maayos na pagbuo ng pamilya. May di maano, CSN.